Ayan yung nut nya. Then pag natanggal na po yung nut nya, tanggalin nyo pa rin po yung washer. Then applyan nyo ng WD-40 para medyo lumuwag pag inangat siya. Yan, shake nyo lang po. Paangat. Yan, una po namin nilinis itong plastic tab nya. Pwede nyo pong iset ng spin yan. I-plug nyo po yung washing machine, then i-program nyo sa spin. Para habang nililinis nyo, nagde-drain siya. Habang ni-scrub, nagde-drain siya dyan.